All right, good afternoon, everyone. And once again, this is your philosophy instructor here in Introduction to the Philosophy of the Human Person. I am Sunny Salvador Sorial Jr. And we are now live here sa ating pagtatalakay ng Lesson 4B, which is one of the methods of philosophizing na we look forward to in discussing, and we call this phenomenology. Okay, if you are on your lecture module, yung binigay ko dyan sa inyo, no, yung put on your platform, I have separated this special lesson for the sake of a better and a deeper discussion of what the topic is. Okay, our learning objectives is that still we are here to identify other types or methods of philosophizing, although we have already enumerated four of them. Okay, going back, it is analytic tradition, and then logic, and now we go to the third one, which is phenomenology. So ito yung pinaka-sentro ng discussion natin ngayon. And then part of our discussion here is how we are able to, relate ourselves with our existing culture, tradition, and beliefs, and how we react and challenge ourselves in coping up and adapting with them, so that we will realize that the methods of philosophizing that we are used can lead us to wisdom and truth. So, welcome to your topic on phenomenology. This philosophy or method of philosophizing was advocated and established by Edmund Husserl, isa po siyang German philosopher, no? So, going to the root meanings of the word phenomenology, okay, it is from the Greek word phenomenon, meaning to appear, and then logos means to study. So kay Zwanockwell, he defines phenomenology as a study of that which appears as meaningful consciousness in living experience by means of direct awareness. Awareness will be talked about in this topic kasi yung sinasabi nating awareness o kamalayan sa Tagalog, sa paksa ng phenomenology, meron niyang tatlong characteristics na binigay dyan. And what are they? It's the noema or the object of intention, the noesis, and then the conscious self. So, in other words, this type of method allows us to describe ourselves and the world around us on the basis of subjective experience. When we say subjective experience, we refer to lived experience. Yan ang phenomenology. Okay? Kung ano ang ating personal na karanasan base sa konteksto ng kung saan tayo gumagalaw na mundo o kapaligiran. Kaya sinasagot niya ang tanong na what is it like to experience such? Kaya naman sa sinabi nila Little John and Coase sa kanilang study, they said that phenomenology is the way in which human beings come to understand the world through what we call direct experience. Kaya nga, kadagdag pa nila na hindi naman kinakailangan ng tao magtanong o saliksikin ang maraming bagay sa mundo. Di ba sabi nga nila, what is love? No? If you want to know what is love, then learn how to love, experience how to be loved. Dapat ikaw mismo ang maka-experience niyan, ang makaalam niyan. Kasi yun ang phenomenology. Kaya hindi pwedeng manatiling konsepto like the concepts of justice, the concept of freedom. Yan ay mga konsepto. Kaya tatanungin mo, ito ba ay nag-i-exist? Totoo bang nangyayari? Meron ba talagang sense of freedom, sense of dignity? Meron ba talagang love na tinatawag? Then, sabi ng phenomenology, there is. But you have to experience it for you to verify, for you to verify its existence, for you to verify its validity or truth. Okay, so balik tayo kay Edmund Husserl. Okay, sabi, like I said, he was a German philosopher and mathematician and believed that experience is the source of all knowledge. Kaya kung kayo naniniwala na we learn by way of experience, ibig sabihin, ang klase ng philosophy o ang method na philosophy na pinaniniwalaan ninyo is what we call phenomenology. Okay? Kaya nga sabi niya, natural objects, for example, must be experienced before any theorizing about them can occur. Okay? So mahalaga ang experience o karanasan ng isang tao sa isang bagay
bago niya ito tuluyang paniwalaan, bago niya ito tuluyang tanggapin. Kasi yung karanasan na yan, ang magbibigay sa atin, ang ang susuporta sa mga bagay na pinaniniwalaan natin. Alright? Now, the main characteristics of phenomenological method are the following. Tatlo din yan. We start with the epoch, defined as bracketing. Ano ibig sabihin ng bracketing na to? Ibig sabihin ng bracketing, guys, is that before we attach ourselves, before we commit ourselves in experiences, dapat magkaroon ng bracketing. Ito yung removing, putting aside all our personal biases, all our personal attitudes on a particular concept. Para maging timbang at maging balanse kung ano ang magiging karanasan mo sa isang bagay o sa isang sitwasyon. Dapat tanggalin mo dun yung mga nega, sabi ni Edmund Nasser. Dapat tanggalin mo dun yung mga biases mo. Yun ang tinatawag na bracketing. Because if you already have an existing attitude or behavior towards something, like for example, yung isang teacher, ayaw mo makinig, tinatamad ka, feeling mo, tingin mo, boring magturo, no? Wala kang ganang umaten sa kanya kahit sabihin natin pumapasok ka online pero hindi ka, mentally, you are physically, present but not mentally there, di walang use. Kaya nga sabi natin, bago mo tuluyang husgahan ang isang bagay, you have to set the bracket first. Yan ang epoch. Okay? And then from that, you go to the next stage, the eidetic reduction. Eidos, from the Greek word, it means shape, image, or form. This is about analyzing the essences. What makes the thing you are contemplating what it is? Kumbaga, halimbawa itong tao na to, gusto mo makilala. Tao. Ayan, tao. Meron kang tao na gusto mo makilala. May tao ka na gusto makausap. Pero dahil nga ikaw ay, you are being prohibited because let's say, sabihin na mo, meron siyang mga tattoo o meron siyang bigote, no? O meron siyang tattoo, meron siyang bigote, tingin mo para siyang addict, iba yung hairstyle niya. So, ang dating mo kagad, sabi natin, you already, para ka nagbigay kagad ng isang impression. Nag-establish ka kagad ng isang impression. At yung impression na to, hindi mo gusto. And therefore, hindi ka ngayon makaangat dito sa part na to, no, to analyze the situation. It's because nag-set ka na ng standards. Kaya nga doon pala sa number 1, sinasabi nga, i-bracket mo muna, i-set aside mo muna. Ano yung nakikita mo? Tao, may tattoo, mukhang addict, iba ang gupit, naninigarilyo, something like that. So you have to do the eidetic reduction so that you can push on to the third. Ito yung pinaka-importante. You will reach the transcendental reduction. Ayan po. No? You will reach the transcendental reduction once you have actually, na ikaw na mismo ang nagkaroon ng personal na karanasan para malaman at lubos na makilala ang taong ito. Ngayon, dito ka mamamangha kasi when we do transcendental reduction, kasi ikaw na mismo nakaranas, di ba? Then sasabihin mo na, hindi naman pala ganun itong tao ito. Okay, bakit ba? Lahat ba ng may tattoo, addict na? No? Lahat ba ng kalbo? O, di ba? Kalbo, masamang tao. Di ba? So, lahat ba ng galing ng, let's say, lahat ba ng galing ng kulungan, lumabas ng kulungan, hindi na nagbabago. Wala na silang kakayahan magbago. No? So, yun naman, ikaw mismo makakaranas na, hindi naman pala siya ganun. Hindi naman pala siya totoong ganun. So, ikaw na mismo makakapagsabi sa sarili mo na iba, mali pala yung impression ko sa kanya, you see. Kasi nag-transcend ka na. No? Kumbaga, ibig sabihin, you went beyond to your expectations and here you are seeing for yourself, experiencing for yourself na mali pala yung akala ko sa'yo. Hindi ka pala suplada, hindi ka pala matapobre, hindi ka pala mayabang, maangas, o kahit ano pa. So, ganyan ang phenomenology. So, in other words, ang phenomenology, sabi ko sa inyo, di ba, ang ang basis niya? It's based on actual, direct, lived experience. Okay?
Kaya yung mga taong impressionistic dyan, bato-bato sa langit, baguhin na natin yung ganyang klase ng attitude dahil hindi po makakatulong yan sa ating, buhay. No? At sa ating pagkilala sa mga sitwasyon, bagay-bagay at sa tao. Dahil sabi nga ni Edmund Husserl, in this world, it is only the I or the human person, ikaw mismo, who can validate kung ano man ang tingin mo o pananaw mo sa isang bagay. That is how we are going to change our natural attitude. And speaking of our experience, no, human experience, sabi nga, ang karanasan ng tao involves a lot of metaphysical questions. And in short, man is posed with a lot of problems. Ayan, a lot of problems. Kasi itong mga questions na to sa philosophy, they are so-called problems. Problems in Greek, galing yan sa dalawang salita, pros and balos. Pros means to throw, and balos means ball. So in other words, it's throwing the ball. Okay? Pag binato ko sa iyo ang bola, parang ganito yan, ano pwede mong gawin? Diba? Pag binato ko yung bola sa iyo, you can do a lot of things. Pwede mong saluhin yung bola, pwede mong iwasan yung bola, pwede mong pagkasalo mo ng bola, talbog-talbogin, pwede mong ipasa sa iba, something like that. Okay? In life, man is covered with many questions, and some of them are not directly answerable either by science or any other forms of knowledge. Because when these problems come into play, this is how it defines your character. How are you going to, cope up or adapt to the situation? Because from these situations, you will be presented with alternatives or choices. Yeah, papasok kayo sa choices. Ano yung mga choices ninyo? Ano yung mga pwede niyong pagpilian? Diba sabi ko nga, ano pwede mong gawin kapag binato na sa iyo ang bola? So your goal, okay, in life, because you're presented with problems, with many problems, with a situation, then you try to adapt and think which do you believe is the best solution that will solve your problems. Okay? Pero exercise na binanggit dito, I will not mention them anymore, but what's important is sa likod ng mga problema na yan, meron tinatawag na mga coping mechanisms. Pag sinabing coping mechanism, it refers to how man adjusts or uses whatever tools he have, whatever mechanism he has or he or she has in order to adapt to certain situations. The first one mentioned here is all about reflection. So we mentioned this in lesson 1, di ba? Tandaan niyo yung sa introduction sa philosophy, yung reflection is the mental process of internalizing yourself. Okay? How you process and then internalize ano yung mga dapat kong gawin, ano yung mga pwede kong gawin. Okay? Sa buhay ko, sa sarili ko, no? So yung pinaka-center sa sa tinatawag nating approach na to ay ikaw. It is you yourself. Okay? And how you deal with situations out of your own context. Pangalawa sa mga coping mechanisms na pwedeng gamitin ay yung sayings. Sometimes man is driven to think, and accept yung mga kasabihan. Ito mga kasabihan ito ay nabuo because of some people who were able to experience this before have found hope, have found hope and inspiration para lampasan yung mga problema, yung mga pinagdaraanan nila sa buhay. Di ba? At yung sayings o mga kasabihan ay ilan lamang yan. Like, try until you succeed. Ito, I have some famous sayings here na nakasulat dito. Ito yung somehow gives a healing comfort to our troubled mind, to our troubled heart. And whenever time we read them, we get inspired and we find a light of hope. And then the last one for phenomenology is something, since we're talking about experiences, other inspiring experiences
can be a good source of alleviating your current situation. Di ba? Kaya nga meron tayong mga programa sa TV, like for example, yung magpakailanman. No? Maalaala mo kaya. Ay, wala na pala sila. Okay? So yung mga istorya na to, yung wish ko lang, ayan, yung mga banat na ganyan. So itong mga programang to, ang goal nila is to, ayan nga, magpresenta ng mga istorya, no, ng buhay ng tao na nakaranasan ng ibang tao, na despite of the miserable condition, no, the difficult condition they are into, ay merong, may aral, may pag-asa, no, na hindi na masasabi ting, hindi pala ganun kasagwa yung buhay ko, hindi pala ganun ka ka-down, hindi pala ganun kababa, hindi pala ako dapat masyado mamroblema o di ko dapat tingnan yung sarili ko as, mababa, dahil meron pa pala mga tao na mas higit na nagdaranas o may higit na pinagdaraanan kaysa sa akin. At pwede kong gawin o maging inspirasyon ang buhay nila, ang naging karanasan nila, para i-apply ito sa sarili kong buhay. So ayan po yung mga tinatawag na coping mechanisms of phenomenology na pwedeng gamitin na maging point of adjustment ng tao sa tuwing siya ay nagkakaroon ng mga challenges o problema. Then number six method of philosophizing is comparative descriptive method. Well, this is a valuable learning tool since we often come to understand concepts in relations to what we already know. Itong approach na to, hindi na to masyadong ginagawa ngayon kasi sabi nga, comparative descriptive, because like yung mga books, how you write books, di ba? They just evaluate books and then revise them here and then. No, kumbaga wala namang new knowledge, kumbaga new inputs, pero new discoveries and new knowledge, hindi ganun. Unlike itong number 7, yung comparative constructive method, this one is the very useful method for creating new ideas. Kasi dun sa comparative descriptive, old ideas na lang yun eh, that is continually passed on to the present generation. Example nga dyan ay yung mga paggawa ng libro o yung mga dating libro na ibinabahagi o tituro sa mga tao ngayon. Like yung nobela ni Jose Rizal na No Limit Hangere. Kaya bagamat ito ay sinulat matagal na panahon na, pero until now pinag-aaralan sa ating panitikan. Okay? Para ipamukha sa atin yung mga aral, yung mga pinagdaanan, ang mga karanasan, no? Buhay at karanasan ng ating pambansang bayani. Walang new knowledge kasi paulit-ulit lang na pinag-aaralan yun. Pero itong comparative constructive, ito, sabi ko nga, pinakamagandang example, yung paggawa nyo ng thesis ninyo, ng research paper ninyo, di ba? Kasi, yung research ninyo, bago yan. It's springboarded from other sources or topics na nag-e-exist. Di ba? Kaya kayo may advisor, may consultant kayo, di ba? Tinatanong nyo kung ano yung magandang, hypothesis, what kind of hypothesis we can use to resolve or to provide solution to this kind of existing problems in our society, no, in general. Okay, so yun ang magandang example. Yung last ay yung deconstruction. This method is useful in specific situations. Ito yung sinasabi natin sa learning objective natin. This one challenges our own preconceptions about our culture, sa ating kultura. Kasi may mga bagay sa ating kultura na kumbaga, ang tanong naaakma pa ba o napapanahon pa ba itong mga ginagawa nating tradisyon, mga gawain o paniniwala sa makabagong panahon na to? Kaya kung titingnan niyo po yung halimbawa na ibinigay ko dyan, no? Yung halimbawa na ibinigay ko, yung may namatay ng isang 18 anyos na babae, no? Sumalpok sa isang kasalubong na truck. Anong dahilan? Dahil ayaw lang mabasa. No? Dahil kapistahan ni San Juan eh. Kailan ba ang piyesta ni San Juan? Di ba June? No, alam niyo yung mga basaan, no? Basa-basaan. Ngayon ang tanong dito, bakit itong ginamit ko kung halimbawa? Kasi nga, yung konsepto ng basaan, oo maganda yung katuwaan, kasi yun naman talaga Juan Bautista eh. No? So yung simbolo ng tubig ang ginamit. Pero tingnan nyo ang nangyari, di ba? Merong isang babae ang walang kamalay-malay, no? Na aksidente, namatay, nang dahil sa isang piyesta na to. Alam niyo, nung binasa ko yung comments dito, merong isang
Meron isang nag-comment na talagang nagmura talaga siya, very offensive. No? Ganito ang dating ng comment niya. Eh, ano ko na lang ha. No? I quote, tutut, mga putang tutut na mga Katoliko yan. Bakit kaya hindi nila sila magpunta sa isang lugar kung saan doon nila sila magbasaan, no? At i-celebrate yung kanilang no, mga religious traditions? Ba't kinakailangan pang sa kalsada? Nung pinakinggan ko yun, una, siyempre na-offend ako. Siyempre, Catholic tayo. Eh. Pero the point is, I analyze what this person said. May bearing may thought yung sinabi niya. Bakit nga naman? Kasi ito ang tanong dear students, bakit lahat, yung mga nasi-celebrate ba ng pista ni San Juan, yung basaan yan, lahat ba ng tao na naglalakad sa kalsada ay Katoliko? Yan ang number one na tanong. Lahat ba yan Katoliko? And if not, siyempre, you expect that some of them will not be able to, are not so willing as to participate, correct? So bakit sila kinakailangan ma-involve? Like itong babaeng ito na namatay. Oh, so nakakalungkot po, di ba? Nakakalungkot. Oh, kasi kung titingnan mo, parang yung balita, wala lang. Pero hindi, buhay ng tao na pinag-usapan dito. Hindi mo siya kamag-anak, hindi mo siya kakilala. Pero buhay ng tao anak sa dito. Kaya sabi sa comment niyon, bakit nga naman hindi sila pumunta sa covered court? Pagpunta kayo lahat mga Katoliko sa covered court, magdala kayo ng bomber doon, magbasaan kayo, at least walang na-involve. Di ba? Ikaw magugustuhin mo mamatay ka sa isang bagay na wala kang kalaban-laban. Okay lang kung namatay ka na bilang bayani, mas okay pa yun. Pero yung lintik naman. Di ba? Umiwas ka lang. Dahil, siyempre, mali mo, papasok sa trabaho to. You can never tell. Kaya ayaw niya mabasa. Saka iiwas niya, ayun na nangyari. Nagkaroon ng aksidente, na-disgrasya. At ano na naman, itong taon na to, di ba? Mauulit na naman yan. Di ba? Sana naman, ang ating lokal na pamahalaan, isip-isipin din yan. Kasi sabihin majority, ako Katoliko ako. Kasi sabihin majority ng bansa natin ay mga Katoliko. Tingin ko, sabi ko, hindi na napapanahon na yung mga itong selebrasyon ay i-involve ang mas malawak na membro ng komunidad o ng society. Sana wala nang maulit pa na ganitong klase ng aksidente o insidente sapagkat masakit Masakit para sa mga pamilya na wala ng mahal sa buhay para sa isang bagay na wala naman. Paano kung hindi sila mga Katoliko? At ang kinamatay ng kanilang anak, kapatid, ay dahil sa tradisyon ng mga Katoliko. Di ba masama ang dating? Iba ang dating, negative ang dating. So that's what I'm trying to say here, guys. So yan ang deconstruction. No? It challenges our traditions, our beliefs, yung bang mga pinaniniwalaan natin, mga gawain natin, napapanahon pa ba, naaakma pa ba, makatwiran pa ba? Yan ang deconstructionism. Okay, si Jacques Derrida, isang French philosopher, ang pioneer ng philosophy na yan, by the way. Siya yung naniniwala na values, traditions, norms, and practices are supposed to be challenged and analyze whether they can still be acceptable within the merits of the society. Okay. So ayan po mga kaibigan, ang ating lesson sa lecture module na to. And I hope sana natutunan ninyo. Tatlo na yung ating napagdiskusyonan. So ang karanasan sa buhay, yan talaga ang basis. No? Ang phenomenology is something that we bank on our experience. Kaya yung karanasan mo, maliit man yan o malaki, ang importante, no, yan ang nabigay liwanag o linaw sa kung ano yung mga tanong mo sa buhay o yung mga paniniwala. Kaya muli po, ito ang inyong guro, katalakayan at kapilosopuhan na nag-iiwan sa inyo na okay lang ang maging pilosopo basta tunay ka at nagpapatotoo. Kaya huwag kayong plastic, laging maging be yourself. Hanggang sa muli. Paalam. Bye-bye.